my fellow educators. This is Mary Grace Escaranto, Teacher 2 of Libas National High School from San Carlos City Division. Today, I will be sharing you an OER application that would help us make our lessons more interesting sa ating mga learners. So, ang OER application na ito ay tinatawag na Cartoon Story Maker. So, let's start! So, before tayong mag-proceed sa app na ito, I will just give you an introduction about Cartoon Story Maker. So, ito ay isang application software that would allow us para makagawa ng mga 2D screen-based cartoon stories na may mga conversations, dialogues, at different backgrounds sa mga characters na gagawin natin sa ating story. In short, para siyang mga comic style. Basically kasi, syempre, ang mga learners natin, mas nai-engage sila sa mga lessons na may mga catchy motivations. Especially sa mga elementary level. Mas useful ito para makagawa rin tayo ng mga contextualized storytelling na pwede nating i-present sa ating mga learners. So, wag din po tayong mag-alala dahil ang app na ito ay free at user-friendly. Kailangan lang din natin gamitin ang ating creativity para makagawa ng magandang output. So, to start with, ang first step natin ay to download the application sa Google. So, just type Cartoon Story Maker app and then i-click natin yung fourth link which is the free download version ng application. And then i-click natin yung download now button. Once downloaded, pwede na nating i-install ang application. So, to install, just double-click the installer and then click Next. Then, sa Select Installation, click lang ulit natin ng Next. Then, click Next to confirm installation. Then, click lang ulit ang Yes pag may dialog box na lumabas. So, successfully installed na ang ating application. Click lang natin yung Close to exit. Automatically, you will have now a Cartoon Story Maker icon displayed on our desktop. Pwede na natin siyang gamitin. So, to open the application, simply double-click the shortcut icon na nasa desktop, or another way is to right-click and then open. So, ito na po yung interface niya. So, bago tayo gumawa ng mga stories and dialogues, kailangan muna natin i-familiarize yung sarili natin sa interface or environment meron ang application na ito. As we can see, merong mga menus sa taas, like new, open, save as, preview, print. Sa application na ito, pwede rin kasi natin i-print yung mga eksena na gagawin po. Next, since we will be creating a cartoon story sa application na ito, meron tayong mga main characters na pwede nating ilagay. Below each characters ay may mga numbers representing the different reactions, moves, attitudes, or locations of the character once na kiniklik natin yung mga arrow buttons dyan. Same is true with other characters. Pwede nating i-browse yan para mas makita natin yung mga characters na applicable sa mga scenes ng story na gagawin natin. And we also have the main frame, which is located in the upper right corner ng screen natin, where we can put characters or scenes ng story frame by frame. Kumbaga, sa PowerPoint, ito yung slide pane natin or mga slides na tinatawag. So, now, let's try to insert a character or an object sa ating first frame. How to do that? First, kailangan i-click muna natin yung desired character natin. For example, sa akin, ito yung gusto ko. And then, click and drag lang natin to the frame. Ayan. And we also have the backgrounds na pwede nating ilagay sa ating frame. We have 19 backgrounds available na may mga variety of locations na pwede nating pagpilian. Depende sa eksena ng story mo. Ayan. Click and drag lang din natin yung background para mailagay sa frame. And kapag hindi naman natin gusto yung mga backgrounds na available dito, we can also import the backgrounds
na meron sa mga computers natin. Just click the browse button and then ilocate natin or hanapin natin kung saan yung background na gusto natin ilagay. For example, ito po. And then click lang natin yung open. And automatically mag-i-import na siya dito. And then pag yan ang gusto natin, i-click lang natin ulit and then i-drag sa mainframe natin. But so far, ayoko muna yan gamitin. I will just delete that. Pwede rin tayong mag-import ng mga foregrounds or mga objects. Same process sa ginawa natin nung nag-import tayo ng backgrounds. I-click lang natin yung browse and then ilocate yung object na gusto nating i-insert. For example, ito yung sa akin and then click lang natin yung open. Okay, and then automatic mag-i-import na yan. At if we like to input this to our frame, click and drag lang natin. So, just like the other application, meron din itong mga tools to format the object or text. Meron tayong picture tools where we can enlarge the object, shrink the object, rotate the object, or flip the object. Pwede rin naman tayong mag-delete ng object by clicking the delete button. For example, ito, i-click lang natin yung object and then delete object. If gusto nating ibalik, undo delete lang ang i-click natin. Since may character na tayo sa first frame, of course, we need to insert a dialogue using the text bubbles. Ito na po yung mga text bubbles natin. So, as we can see, once na nag-insert tayo ng text bubbles, may circle point siya na ginagamit para i-place ang mga text bubbles sa position na gusto natin. Then, sa baba naman, yung mga arrows dyan, pointing bubbles yan, depende sa position ng character. So, try nating mag-insert ng text sa bubbles natin. Try typing, hello, my name is Jane. Using the text tools, pwede nating i-format ang text, but just highlight it or select the text and then pwede nating i-bold. Pwede nating i-click ang I for italize, underline, or pwede rin naman nating i-click ang A dyan na may plus, which is the increase size, and decrease size naman yung minus. Pwede rin nating palitan ang font color ng ating text. Ayan, gusto ko ng green, kaya green muna. So, mag-insert lang ulit ako ng isang character. I-delete ko muna ito. Ayan. Para sa next character, mag-insert lang tayo. Ayan. And then, another bubbles. Pwede natin palakihin ng bubbles. So, i-type lang natin ang Hi, Jane. Nice to meet you. Ayan. Kapag tapos na tayo at okay na ang conversation, sa first scene natin, meron na tayong first frame. If we want to add another frame, i-click lang natin yung add frame dito. And then, pwede na tayong gumawa ng susunod na scene. And then, gawin lang natin yung same na mga logo, ng mga pictures, I mean. And then, ilagay-lagay lang din natin yung mga next dialogue nila sa second frame. I-type natin sa second frame, what is your name? Ayan. My name is Peter. And then, maglagay na lang tayo ulit ng another bubble. Nice to meet you, Peter. Ayan. So, meron na tayong second frame. If gusto lang nating i-copy for the third frame, pwede lang naman din nating i-click yung copy frame sa another frame. Mag-add lang tayo ulit, tapos i-paste natin. So, meron na tayong tatlong frame.
palitan lang natin siguro yung background by pressing delete. And then, maghanap tayo ulit ng ibang background. Ayan. So, balikan natin yung first frame natin. Para naman mas maging engaging sa mga learners natin, especially sa mga elementary level, pwede naman nating lagyan ng voice-over ang mga dialogues or conversation ng mga characters natin through an audio bubbles. So, paano yan? Just click lang natin yung audio bubbles natin dito at ilagay sa sasabihin ng character. Ayan. So, i-click lang natin yung add sound and then may types tayo ng sound. We have number 1, existing sound. Kung meron na tayong mga existing sound na pwedeng i-import na directly sa ating audio bubble, pwede rin. And we also have number 2, the new recording. Diyan tayo pwedeng mag-record ng mga voice natin. So, let's try. I-click natin yung new record. And then, kapag magre-record na tayo ng sasabihin ng character, click lang natin yung record. So, try natin. Hello, my name is Jane. Pagtapos na kayo, i-stop nyo lang yung button by clicking it. And then, we can play it by clicking the play button. Hello, my name is Jane. Ayan. Pag sure na tayo, i-click lang natin yung save para ma-save yung audio clip natin. I-try nating i-play. Hello, my name is Jane. Ayun. So, there you have it. May audio clip na tayo doon sa conversation. We can use or we can apply again the audio bubble sa other dialogue ng mga characters. Hi Jane, nice to meet you. Stop lang natin. Tapos save. Ayan. So meron na tayong voice over sa dialogue natin. So let's assume na natapos na natin yung story natin. Pwede na natin siyang i-save. So i-click lang natin yung save or save as button natin. And then i-save natin kung saan mas madali ang i-access ang ating file. So, sa akin sa desktop na lang and then i-type natin yung file name. For example, my cartoon story. Ayan. Kung mapapansin niyo ang file type natin ay HTML. Ito po. Pag sinabi nating HTML, ito po ay pwede nating ma-view sa mga web browsers like Internet Explorer or Google Chrome. I-click lang natin yung save. Ayan. Once na save na natin, pwede na natin siyang i-view. Saan natin siya sinave ulit? Sa desktop. Ayan. So, hanapin natin my cartoon story. Ito na po yun. Double click lang natin at pwede na nating i-view using right click, open with, and Internet Explorer. Ayan. So, ito yung una yung makikita. Kapag na-encounter nyo yan, i-click lang po natin yung allow block content. At ayan na po, pwede na nating ma-view. But unfortunately, may problem po tayo. May mga buttons tayo nakikita pero hindi natin directly nakikita yung mga ginawa nating mga cartoons. Paano natin i-address ang problem na yan? I-click lang natin sa mismong file. Ito, right-click, anywhere, and then global settings. And then, i-click natin yung advanced, and then trusted location settings. Ayan. Mag-add tayo ng location kung saan natin sinave yung mismong file natin kanina. I-click lang natin yung add and then add file. Okay, saan natin sinave ulit? Sa desktop. Ang file name niya is my cartoon story. Click lang natin yan and then this one, open. Tapos, i-confirm lang natin. And then, pwede na nating i-view. I-close lang ulit natin ito. At puntahan na at balikan yung HTML natin. And then, i-refresh lang natin.
Ayan. So, pwede na natin siyang ma-view. Ayan. So, kapag familiar na tayo sa interface, sa different tools ng application na ito, pwede na tayong makagawa or pwede na natin gamitin ito para makagawa ng mga storytelling scenes or motivational clips po natin. Remember, what I have taught you ay mga basic skills or process lamang. You have to be creative in making our own cartoon story. So, yun na po. I hope you learn from this video. Again, may we continue to give our best para sa bata at para sa bayan. God bless po.